What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Dem Japet. Alex. What's up? And si Upa na lumabas. And welcome back to my channel! Yay! So guys, we're currently in Upa's car kasi papunta kaming Bukid. Kasi matagal na kaming hindi nakapunta doon kasi last week hindi kami pinapunta doon ni Mama kasi may surprise pala sila. Hindi kami nakapunta doon kaya ngayon na lang kami pupunta. Tingnan mag-ano kami kung ano nang hugis ng bahay namin. Yung mga kwarto doon, ano na kaya yung ano doon kasi matagal na din hindi ako nakapag-update ng bahay namin. So, update na namin ngayon. O nga pala, wala si Sheila ngayon kasi nagpaiwan siya, natulog. Yung sabi niya, bukas na lang daw siya pupunta doon. So, kami na lang muna. Yung ano pa rin namin, yung may-ari / driver ng car. Si Opalicious. Excited na ba kayo? Excited na kayo makita yung bahay namin? Excited! Ganyan ba yung mukha ng excited? So guys, may nadaanan kaming hotcake saka mga Wow! Matagal na kaming di nakatikim nito kaya bumili lang kami. Parang elementary pa ako nito last nakatikim Ayan sila. Masarap! Naalala ko yung nag-squila pa ako sa public school. Nagsiskwila? Naalala ko si Nanay Mercy. Taga Senyo, nagbebenta ng ganyan dati. Si Marian mangguto? Ano? Ganyan kakakain? Ito na yung buko. Tapos sabi ni Nanay, dadamihan niya daw ng margarine. Thank you, Nay. Ano? Saan ite? Ube? Turon? Banana turon. Banana to? Guys, sobrang sarap. Matagal na akong di nakatikim nito. Namiss ko yung lasa. Wow! Sarap ito. Pati itong... Mas masarap. Masarap. Pinakamasarap na sarap to. Dugay na ba ng Maria, Nay? Saging na Ha? Binyayahan kami ng pa. Nangiwan kami ng opa. Nabusog na kami. So, may bit-bit kami para kay Mama at saka kay Ate kasi nandun na sila sa sa bahay. Tapos andun yung Hoy, anong ginagawa mo diyan? Nakakamiss kumain ng ganito kasi parang elementary pa talaga ako last nakakain ng ganito na cake. Or high school. Alis na kami guys kasi wala pa kaming lunch. Doon na kami kakain ng lunch. Sino pang nag-lunch sa inyo? Nakarating na din kami sa bahay. After 2 weeks, hindi kami nakabalik dito. Ngayon lang kami ulit nakapunta dito. Sa excited ba kayo makita yung bahay namin? Sige na! Ano, Pet? Ano sa tingin mo yung... muna? Ano naong mo? Sige, Ano yung tingin mo sa bahay natin ngayon? Ay, sa kwarto natin, sa mga kwarto natin. Kwarto pa rin. Sa tingin mo, malapit na ba? Malapit na Ha? Malapit na. Malapit na. After 15 minutes. 15 minutes left. 15 minutes left. Ayan na si Ate. Na 2 weeks na din nandito. Hindi na umuwi doon sa Tagbilaran. Gustong gusto niya dito. Ha? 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 Ansa? Gusto mo na tumira dito? Di pa nga tapos? Excited siya. So ayun guys, mamaya ko na yung bahay namin. Mamaya ko na na si Alex. mamaya na tayo mag-tour doon sa bahay sa loob ng kwarto. Hi Badaday, kumusta ka na Badaday? bago kayo i-tour sa sa loob ng kwarto namin doon. Wow, parang hindi ako parang tumayo yung balahibo ko sa na ganyan na yung forma sa labas pa lang yan. So bago kayo i-tour ko na kayo ulit sa namin sa garden namin. Naalala niyo guys yung kinanim namin nakaraan, yung mga talong may bulaklak na. Tapos grabe sobrang laki ng dahon parang liit lang ng kamay ko. Tapos yung may mga kamatis. Tapos parang yung patola namin. Pero may mga bunga pa siya pero maliliit na yung bunga niya. Yan
Ano ba to? Parang pangit na yung ano niya. Pero at least meron pa rin. Yan o. Yan, palaki pa yan. Meron pa doon. Yan na lang yung patola namin. Tapos yung sili, kaka-harvest lang daw ni ate dito kasi dami niyang na sili nakuha. Tapos guys, naalala niyo yung mga sili labuyo, may bunga na ah. Isa. May isa, tapos may mga bulaklak na din. So, okay na yan. Tapos ito, singkamas. Dati sobrang liit lang nito, ngayon laki na on. Nandiyan na. Yung kamatis, marami na ding bulaklak. Ito, kamote. Dami naman ito. Punta naman tayo doon sa doon sa likod, yung mga tinanim nila Jerome na na Rosel. Wow, sobrang laki na. Tapos yung mais namin guys, oh. Yeah. Maliit pa pero at least may bunga na. Ornamental na corn yun guys. Ito na yung mga Rosel guys, oh. Wow, may maliit na bulaklak. Tingnan mo guys, oh. May bulaklak na. Ito, may bulaklak na. Yan, oh, ito. May bulaklak na guys. Masarap yan anuhin sa tea, ilagay sa tea. Sa malainit na tubig, gawing tea. Amin na guys, oh. Malalaki na. Wow, dati mga pa lang yan. Maliliit. Bilis lang lumaki talaga. Masarap talaga dito sa bukid kasi maganda yung lupa. Mas maganda pag dito na itanim. The Simba. Yung grapes namin guys. Wow. Dumami na yung grapes. Ay, lumakto. Yun, oh. Dati parang halos walang dahon na yan. Tapos ngayon, anong ginagawa mo? Nagtatanim sila guys. Ewan ko kung anong itatanim. Ito ba yung tatanim nyo yun? Ano ba to? Gabi-gabi? Masuko di ka di ay. Sabi mo yan. Ay, makaon na ba na yung? Yan yung uod ng Sa puno ng niyog. Oo, sa niyog. Okay na yung. Masarap pa naman yan. Ito ba? Masarap pero di pa nakatikim. Ano ba daday? Kumusta ka na ba daday? Ha? Kumusta ka na dito? Ha? Sige guys, first time naming mag-harvest ng saging. Akala mo nun, sobrang daming kasagingan. Actually guys, ito lang yung harvestin namin. Mga 10 piraso. Ikaw. Tarang naku. Ano ba to? Kaya saging. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Okay. At least may na-harvest kami, di ba? Mga ilang piraso din to. Mga 20 piraso. Pang minatamis na naman bukas. So tara na, putulin mo. Uy. Ha? Puputulin pala yan? Oo. Sabi ni Upa, pag na-harvest na, puputulin. So puputulin natin. Are, Upa? Oo, dyan. Yun na yun. Yes. May pala dito malapit sa amin guys. May rice field. Badaday, sa inyo yan, badaday? Ha? Wow. Wala bang ahas dito, badaday? Wow. Yan, oh. Sa likod lang to ng bahay din guys, pero hindi sa amin to. Hindi sa amin. So guys, ito na po yung update ng bahay namin. Anong ginagawa mo dyan mo? Sa ngayon guys, ito muna yung pintuan namin kasi hindi pa na kasi itong buong wall na to simula dito, diyan tatanggalin yan para diretso na lang doon. Dito muna kami dito muna kami dadaan sa bintana. Ito yung daanan namin. Tsaka ito na yung wow, wowie. Sino yan? Ito.
Gwapo na multo. Chat. Lus-lus ni Mupit. So yan na po yung ano naman. Wow guys. Excited tong isa eh. Nauna na. So ito na po yung update guys. May ano na, may... Anong tawag nito? May kisame na. Tapos yung mga bintana guys, kasi dito kami matutulog. Yung mga bintana may ano na ng jealousy. Pero nilagyan muna namin ng plywood kasi dito kami matutulog para walang makapasok. Inanuhan namin. Nilagyan namin ng... Pinakuan namin yung mga plywood dyan. Tapos isa lang yung ilaw kasi ano naman dyan. So dyan kami matutulog mamaya. Di na namin kailangan ng electric fan kasi ano eh. Malamig naman eh. Tapos paglagay pa kami dyan ng ano. So ito na po yung ano namin guys. Yung kwarto namin. Wow. Double wall to dito kaya may ano dyan. Dito yung kwarto ni ate. Wow. Yan. Ito yung pintuan niya. Yung inupuan ni Apitong. Okay. Okay. Sakit. Yan. Tapos yung kwarto ko dito. Wow. Yan. Puti lagi ka sa... Matagal na yung maputi si Alex eh. Tapos dito yung kwarto ni Jerome. Diyan. Yan. Tapos dito naman yung kwarto ni Bunso. Yan. Dito. Tapos may pintuan pa dito guys. May pintuan pa dito papuntang CR ulit. Sa ngayon, dyan muna kami dadaan sa bintana. Tsaka pag umaga naman na walang tao dito sa bahay, binabalik lang namin yung jealousy dito, yung blade para sarado. Ayun. Yun na po yung bahay namin. Malapit na guys. Mga 3 weeks na lang to. Wow! 3 weeks na lang. Ilang na lang. Ano yun? Excited ka na yung sa kwarto mo? Super. Ha? Super. Anong gagawin mo sa kwarto mo? Gawin kong kwarto. Walang iya ka. Ewan ko sa'yo. Ako din guys, excited na ako sa kwarto ko. Pipinturahan namin to. Pipinturahan ko to ng buong puti yung pintura ko buong para kagaya sa kwarto ni Roy. Para pag mag-live ako, Tapos yan, bintana ko, 2 bintana ko. Tapos anuhan ko ng tile, vinyl lang yung tile ko. I-vinyl tile ko lang baka yung buong flooring namin anuhan ko ng vinyl tile. Kaya yun guys. Malapit na, maraming salamat sa inyo. Kasi kung hindi rin dahil sa inyo, hindi namin matapos tong bahay. Kaya maraming salamat guys sa mga hindi nagsawang sumuporta sa amin. Tsaka sa mga nag-subscribe sa aming lahat, maraming salamat. Thank you. Kaya sa muli, paalam!